my channel. Ayan. Pupunta ako ngayon dyan guys sa Labrador Park Beach and Resort. Yan. Pupunta ko dyan. So, papasyal ko kayo ngayon sa beach. Lahat na lang na pinuntahan ko ay beach. So, ayan. Pupunta na tayo guys. Tara na. So, let's go guys. So, ayan. May sunset na ngayon kasi anong oras na ba? It's 6 p.m. Yeah. Yan tayo sa sunset. May sunset guys. Ang ganda. Ayan. Ito yan sa Labrador Park. Ayan. Katatapos lang umulan. Ang ganda. Ayan o. Tingnan nyo. May nangingisda. May isda ba dito? Ayan guys, ang ganda. Ganda-ganda dito guys. Sa Labrador Park. There's a rainbow always after the rain.
guys. Meron ng moon, gabi na. Formed the gateway of the west of Keppel Harbor. It was blown up in 1848 to widen the entrance of Keppel Harbor. So ayan guys, yan siya. Ayan, maraming salamat po sa panonood sa aking videos for today. Ayan, para sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, AKIKUH KUH. Please like, share, comment, and don't forget to click the notification bell para po ma-update kayo sa mga susunod na aking gagawin mga videos. Ayan, maraming salamat po. Bye-bye!